So ito na guys, sulda na guys. Grabe hirap kitain ng pira sa YouTube guys, ang sahod pag hindi tayo magtrabaho. Huwag ninyong kalimutan guys, magsuporta sa akin guys. Kasi ano, mahirap kumita na sumahod sa YouTube kundi tatrabahuin. Yo, what's up guys? May gabi ninyo tanan guys. So welcome sa tuang kuan sideline sa YouTube. Oh. Mo niya itong nabiya itong niyagi. So dito ta. Taod ta rihag mga basta taod ta. So gaya mo human ni trabaho guys eh. Para makasweldo ta sa YouTube human ani. So time check na to alas 7:18. So adlaw Lunes ron kay gabi. Adlaw Lunes ron sa gabi. Tiwas sa kuwang kuan pang sweldo sa YouTube. Marami na pa yun guys. Pangitag kwarta sa YouTube guys. Huwag na yung subscribe ya guys.
sad guys. Huwag na urayban guys. Ahak guys. Ako na masulda rin guys. Susudahaw siya to guys. So ito na guys. Sulda na guys. Grabe hirap kitain ng pira sa YouTube guys, ang sahod pag hindi tayo magtrabaho. Huwag ninyong kalimutan guys, magsuporta sa akin guys. Kasi ano, mahirap kumita na sumahod sa YouTube kundi tatrabahuin. Ito guys, mag-ano muna tayo, magtutustos muna tayo. Panawagan sa YouTube, sana laki-lakihan ang sahod ko dito sa YouTube pag matapos na ito. Pero alanganin siguro kasi may nag-cash advance tayo sa YouTube. So mainit guys, magpaiko tayo ng ilisi ba. Umikot ng ilisi guys. Kanang inyo uya ba? Batig batasan. Ilisi. Kanang chicks boy. Ilisi. Kanang babaero, ilisi. Kalisod mga kapobreng guys kasi walang hangganan. Para tayong unggoy nakakapit-kapit lang ba. Every drop count. So welding man, every tag count. Every tagak. Pero salta.
Oil rig. Kaya nyo yun? So, pag-ano na tayo guys? Gawa na tayo ng ano, pang lagay natin doon sa kabilang pikas. So ngayon guys ay nagugutom na tayo at tayo ay kakain na. Time check tayo ha. Alas 8:20. So kain na tayo guys. May baon ako dito nga ano, kaninang tanghali pa at tinunga ko at hinati para lang ako panihapon sa hapon sa aking hapunan. Tubig. Baka tayo ay tukan at mabulunan. Tanong ang kamera guys. Papanos na. Madala pa. Kuhan ito. Manok ito na manok inutang. Ito na guys. Madala pa. Be right back guys pagkatapos ng kumain guys. Yo, what's up guys? At sa wakas mga guys na nabitin natin mga mga tubular. Kuha siya kanang bulbar nga ginawang tubular square tube. So time check ta guys is 11:24.
So, dito lang ako muna sa aking pinagtrabahuan matulog kasi ang layo-layo sa amin doon sa Lahog at tayo nandito sa Lapu-Lapu, Basak Suntungan, malapit sa Sea Oil. Sira na taskuan sa roll up, tapos ang ating motor pinasok natin dito sa loob ng sulod para plywood guys oh. Kita matulog. Kaya dito trabaho sa company yang pinagtrabahoan natin. Tapos sa sunod na araw na siguro ako dito o magkasimbol ng istante. Tapos magkabit ng sa taas ng mating. Ay, hirap talaga kumita ng pera guys para makasahod lang tayo sa YouTube guys. Hirap na maghanap ng content na ito ang ginawa natin trabaho, content na to diba? Salamat sa mga mga naka-view sa aking vlog at sa mga hindi pa nakasubscribe guys, baka naman. So hanggang dito na lang muna. Wala. Parang nagtagalog-tagalog na ako ngayon diba? So hanggang dito na lang. Magandang gabi bayan at God bless. Ingat.